Ilang harapan ang makikita mo at saka likuran. Okay, excited na kayo? Yes, sir! Okay, tatanungin ko kayo ha. Ikaw, ganito yung diorama. Okay? Maganda hindi? Maganda! Okay. Ano ang ginagawa ng lalaki sa loob ng kwarto o silid kwarto? Ano? Huwag sasagot ng sabay-sabay. Unang pangkat. Yes, patigas. Ang lalaki ay? Nalinis siya, sir. Ang lalaki ay? Nalinis. Yes, palakpakan natin si patigas. Okay, punta na naman tayo sa kabilang dako. Okay. Ano kaya ang ginagawa ng dalawang bata? Yes, Sophia. Naglalaro ba? Okay, sino makatulong? Sir, ako, sir. Yes, tumalas. Ano, tingin? Ano? Sino makatulong? Okay, DJ. Yes, ang mga bata ay naglilinis sa sahig. Palakpakan ninyo ang mga sarili ninyo. Okay, ano naman dito? Anong tawag sa parte ito? Ako, sir. Yes, basilan. Anong tawag sa bahagi ng bahay dito? Bahagi ng bahay. Yes, palakpakan natin si Basilan. Bahagi ng bahay at kusina. Ano kaya ang gagawin ng mga magulang natin sa kusina? Nagluluto. Yes, nagluluto ang ating mga magulang. Dito naman, Naglilinis. malinis o marumi ang silid? Ano ang gagawin kapag marumi ang kwarto ng iyong magulang? Do not answer in chorus, group 1. Kakantasan ko ng katawan ng puod. Pasensya na. Ha? Okay. Anong gagawin kapag nakita mo? No, naglalaro ka lang. Wala kang ibang ginagawa. Sobrang dumi ng iyong kwarto. Ang iyong magulang ay tatrabaho buong araw. Anong gagawin mo? Oh, Robles. Yes, palakpakan natin si Robles. Bakit ka maglilinis pagayon? Okay, para matulungan mo yung mga magulang mo na abalang naghahanap buhay, naghahanap ng trabaho, naghahanap buhay. Maliwanag mga bata? Opo, sir.